Kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gaggy pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gaggy pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Kailan ang huling beses na nag-samgyup ka? Ay, gaggy pare. Kailan pa ba i-memorize yan? Kahapon. Actually, kagabi. Awa! Yan, kagabi. And thank you, Robin Siena, for also co-organizing the birthday surprise I had last night. It was fun. It was fun. Samgyup party. Kaya nga eh. Well, basic naman talaga kapag may mga event, samgyup talaga eh. Oo, lalo na ngayon. Abo. Parang starter pack yan ng mga Gen Z na Disney princess. Ice coffee at saka samji. Totoo yan. Oo. Kaya nga mapapaisip kayo mga estudyante ngayon, Oo. ang daming pera. Oo nga. Di ba tayo na estudyante tayo? Makain nga lang tayo sa fast food, ang saya-saya Ang na saya natin. na natin nun. Lugawan, actually, okay na ako Totoo. doon. Budget nga natin, 100 pesos, O, yan. masaya na tayo. Tapos Oo. ang samgyup magkano? 500 to 600. Totoo. Ganon. Tapos yung mga milk tea nila, magkano din Magkano yun? yung mga 200 din. Oh, Diba? 'di ba? Magkano nababaon ng mga estudyante ngayon? Kaya nga. Ewan ko Tapos sasabihin nyo, mahirap ang mga Pilipino. Pero kapag usapang samgyup talaga, kahit Korean thing ito, naging parte na ito ng Pilipino, ng kultura nating Awa. Pilipino, 'di ba? Totoo. Mga feeling ano kasi tayo, Koreano. 안녕하세요. 한지르노요. 탁세루. Complete mo yung mga skit mo na yun. Alam mo yun? 안녕하세요. 사라마테루. 사라마테루. Sa mga takseru, padjakeru, para na mga graberu. Number one. Legit na number 1 na ru. Ang love radio Ang na love radio na ru. O, diba? Feeling Koreano kahit Oo, kulot naman. kulot, Medyo oo. kayo manggi. Ay nako, dahil kwentuhang samgyup tayo ngayon, eto Kabisya, ibibigay namin sa iyo ang huling dalawang mga ganap sa Samgyup Salad! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga butaw. Grabe! Ang sarap talaga kumain sa Samgyup Salad! Oo nga eh. Kaya salamat Konyo Bicolano sa libre mo. Happy birthday uli! Uy, wala yun guys. Sige, kain lang kayo ng kain dyan. Kain lang. Oh, Jessa! Kumusta ka dyan? Okay na ako. Busog na ako. Ha? Ikakaumpisa pa lang natin eh. Busog na ako. Okay na ako sa itlog. Kimchi tsaka kanin. Ha? Vegetarian ka ba? Bakit hindi ka nagkakarne? Hindi ako vegan, pero taga-vegan yung parents ko. Hindi, okay lang. Pumunta lang talaga ako dito kasi birthday ni Kulot. Sige, alis na din ako. Oo, alis ka na kagad. Oo nga. Bilis Di mo naman nasulit. Sayang naman. Kaya nga. kasi kaka-rejuve ko lang. Bawal akong mausukan, tsaka sa may init na lugar. Hala, Kulot, pasalamat ka nga. Pinuntahan kita. Ay, pasalamat. Nararamdaman ko kasi nagtutumuklap na tong mga mukha ko. Dami mong mukha. Yung mga balat sa mukha ko. Bye, guys! Ano ba yan? Nagsamgyup pero puro kanin naman kinain. Ayan. Butaw or mga weak. Ito, mga butaw. Butaw. Ayan, mga butaw. Sa gaming, ginagamit to kapag Oo. saling kit-kit. Yan, Yung mga... walang ambag, pabigat. Yan, pabigat. Yan. Yan. Kasi kapag nasa samgyup ka, parang buffet din to. Awa. Dapat as a Filipino, talagang nasa ka talaga, fighter mode. Talagang Totoo. kahit busog ka, kailangan kainin mo yan. Dapat sumusuka ka. Yes. Wag kang nakafocus sa side dish, Oh. sa kanin. Nakafocus ka dapat sa mga karne kasi yun yung mahal. Yun yung mahal. At saka bilang respeto na rin sa nanlibre. Oo. Di ba binayaran ka ng 500, kakainin mo kanin? Oo nga. Di sana, Kulang na lang ang kainin mo na lang di yung uling, di kaya ba? nga. Di sana dun ka na lang sa may bigasan nyo kumain. Ay, oo nga, no? Nagsaing Diba? ka na lang sana. Totoo. Galit na galit yan. Anyway, that's number 1 pa lang. Punta naman tayo sa last but not least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga tanggero. O, tagay nyo pa! Itagay mo, Mar! Ikaw na! Hindi ka pa sumasat? Ah, Jessa, hindi pa ako tapos kumain ng samgyup. Nagluluto pa ako. Iwan mo yan! Ang hina mo naman! O, ikaw, Robin Siena, girl! Puro ka kimchi! Uminom ka ng soju! Naku, Jessa, masusuka kasi ako kapag uminom ako habang kumakain. Mamaya na lang ako. Ang kukorni nyo?
Ano ba tong mga kasama mo, Konyo Bicolano? Birthday mo pero hindi umiinom. Uwi ka. Ba yan kasi? Hindi, Jessa, bawal kasi dito uminom dito sa Samgyupsulan. Sulsulan ba gusto mo? Bawal dito uminom sa Samgyupsalan. Tiyan mo, no drinking daw dito. Kaya nga. Tsaka ikaw, Jessa, saan mo ba nakuha yung alak mo? Kapag nahuli ka, pagbabayarin pa tayo ng corkage fee. Ha? Ano corsage? Corsage fee? Corny naman yan. Corkage, tanga. Ako na bahala sa inyo. Dinala ko to para happy-happy tayo. Tapos ako corny nyo naman. Ano ba yan? Hala, Jessa. Manahimik ka na. Paparating na yung guard. Palalabasin ko. Ay, siya tayo, guard! Ayan. Oy, pero ito yung mga Ayan. tanggero. Oy, Awag. legit to. Ako, feeling ko isa din ako dito. Kapag nasa Samgyupsalan, isa sa mga inaabangan ko bukod sa karne, soju. Awa, sa bagay-bagay kasing pagpartnerin. Oo. 'Di ba? Pero ako personal ko lang to ha. Kapag nagsasamgyup ako, syempre gusto ko busog na busog ako. Tama. Tapos sinabayan mo ng alak. Oo. Feeling ko tatawag ako ng uwak pagkatapos. Ay, eh. oo. Kasi Diba? busog na busog ka. Pero nasa timing lang talaga yan. Ikaw ba, paano ba ang iyong technique? Well, ako, mas okay akong uminom na busog. So, feeling ko hindi ako nasusuka. Ay, Like, I don't know. awa. If it's just a mindset. Or siguro mga Bicolano, ganun talaga. Sanay talaga kaming magburat or maging lasing. Sa bagay. O yun, hindi ako nasusuka pag ganun. Mga Kasi, tanggero pala mga Bicolano. legit yan, oo. Isama nyo na kaya si Rocky sa inyo. ay, oo. Gustong Diba? gusto na, alam mo ba, welcome si Rocky sa Awa. Bicol. Kasi ang tubig namin, yung faucet namin doon, Oh. alak. Ay pa? Oo, yung alam mo yung poso namin. O yung binobomba? Yes, ang laman nun alak. Ay pa? O yung mga balon doon, yung mga Abo. well, Oh. beer ang laman. Ay, grabe. Oo. Magugustuhan din yan ni Totoy Bato. Ay, oo, legit yan. Pasama nga kami sa'yo minsan. Oo, G, punta tayo doon. Magbuburaratan lang tayo. Magbubururatan tayo doon and all. Ay, naku. Anyway, Kabisyo, kung di mo nabutan ang usapan namin ito at gusto mo nga ipa-shoutout yung paborito mong samgyupsal, baka naman mailibre kami. Oo nga, kahit isang anyo haseyo lang. Kaya nga, i-shoutout natin sila. Message mo kami. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin siya na. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. O siya, Kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin siya na. Your Uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara! Kape. Tara Kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa! Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Siana!